Bag nga aldaw manan. Tata aldaw ti sawad ta. Ang pinakaring kabsat ko. Kaya may isa. Cellphone lang ang cellphone na yun. Na mga ubrati balayan sa mga tatalayan tayo cellphone na. Kira nyo natin ano tayo ubrati cellphone na. Anay. Inigpilan nan. Alain tayo pala tata. Hoy, dawain. Hoy. Hoy. Diba cellphone mo? Cellphone mo hindi pa lang. No, mati ka makatalaw. Dinuli na napay. Diba cellphone mo? Basta malpas mo yung trabaho ng dama, alam ng dama. Hoy. Malikit na, bigla-bigla ka kataltalaw. Kataltalaw na ko kayo natin kayo, solving natin mabing. Alam ng dama. So, tumalpas yung mga sigod yung trabaho yung baba. Nitin niya po yung pinasibuakin na ating ko, ngamulan mama. Yung tuto. Kunada. Nagdudumamit tutong. Nini pa. Ating kong sulpeng. Tayo isa't pinagsibog ko tayo. Nagsibsibog pera tata. Nandaan tumalay cellphone mo na. Kaya. Sa pinagkalit yung baba. Tinatay na po yung lemon ko na oh. Mulak na ito yung hapo na lemon. Nandudakil bunga na eh. Nagado pa bunga na. Tapos dito nagdalang 20 bulong na eh. Wala iba set. Puro kalata po. Puro ramo lang hindi mulak. Mati nga bukol. Isa ako mapatigil ko dyan na eh. Langka. Makita ba? Langkat tayo. Sa ako manigitan. Lakatan. Dito yun nga po aji kinalkali mabubun hindi ko pandemic. Ang tanumnan. So matataki kalit dito eh. Ang lipalak na eh. Kado di jading ko ta umisarin datat Sabado umay. Kalyente yun. Kalpas ko lang nagmulat eh ko anay pakuan. Nagmulak ti pakuan. Ay. Matitikaraboob ko. Paparaw nak. Ano bubun nga kalin may ating ko. Maritanom nan. Mas lapita talaga napitak lang. Dating bubun ka na ito eh. Kaya alkali may di pandemic.